Hello guys, welcome back sa ating channel. Bali, special guys yung araw na ito kasi meron akong naisip lang, no? Kung ano ba yung itatawag. Naisip ko kung ano ba yung itatawag dun sa ating mga masusugid na mga subscribers na laging nanonood ng ating mga videos. At naisip ko guys na ang itatawag ko sa inyo is mga rakitsta. Yo! Kasi more on racket yung pinag-uusapan natin dito. Kung ano ba yung mga other income natin no, habang tayo nagtatrabaho. O kahit dun sa mga hindi nagtatrabaho na mga mahihilig rumake. No, kaya kung agree kayo doon, please comment down below no, para malaman ko yung inyong mga reactions. Kung parehas tayo na puro racket yung naisip, ay mag-subscribe na kayo sa ating channel no, para updated kayo sa ating mga videos at marami kayong matutunan sa aking mga ituturo, hindi lang sa aking business na digital printing at computer repair, kundi maging dun sa mga business ideas na aking mga natutunan. Okay guys, so iti-check na natin tong laptop na ito, no? Na dapat ay kahapon. Titingnan natin kung ano ba yung problema niya. So yung kanyang switch, ito ay Acer Aspire B5. No, ang switch niya is dito sa side na to. Yan. Dito. Pindutin natin. Tingnan natin kung ano yung problema. Parang walang ano. Kailangan siguro ng charger. Wala na siyang battery. O baka dead na talaga yung battery niya. Hindi ko rin alam eh. So isaksak natin. Saksak natin. Ayan. So yun, umilaw na yung kanyang power. O baka okay na to. So on natin guys. Ayan, nagkaroon na siya ng power. At malalaman natin no, kung ano ba yung problema nito. Kasi ang sabi lang ng customer natin is hindi siya mag-open, no? Hindi mag-open. O paano kaya yung hindi mag-open? Titingnan natin. Okay, so yan. Mag-welcome yung ano. Setting up more settings. Okay, sa tingin ko, itong laptop na to is nag-update siya. Oh, yung Windows update. Pagka kasi nag-error yan, no? Pagka nag-error, yung update hindi natapos, minsan nagkakaroon ng failure. So yung Windows cannot complete on installation. Okay, so hindi ko alam eh, kung dalawa kasi yung possible problem nito. Either nag-try yung may-ari nito na i-reformat siya, no, pero hindi naging successful, or nag-update yung kanyang Windows nang hindi rin naging successful, hindi natapos. No, kaya ang gagawin natin dito, hindi na to maayos sa ganyan. So ang gagawin natin dito, i-reformat na natin siya. No, at magagamit natin yung tinuro ko kahapon na pag-recover ng mga pag-backup ng mga files, no? Pag-recover at pag-backup ng mga files gamit yung ating USB to SATA. So ang gagawin lang natin dito, mga rakitsta, is bubuksan natin, no? Syempre, bubuksan natin siya. Papakita ko rin mamaya kung paano. At kukopyahin natin. Kukunin natin yung hard drive at kukopyahin natin sa ating computer bago natin i-fresh format yung ating laptop. No, na i-video rin natin para matutunan nyo kung paano. Napakadali lang, pero malaki yung kita sa ganito. Kaya huwag kayong haalis. Tapusin natin yung video hanggang matapos yung tutorial na ito. Okay? Tara, simulan natin.
Yun guys, umain lang ako saglit, no, mga isang oras. Medyo masarap kasi yung ulam. Ito. Ayan. So, isang malaking na limango. Malaki yung nakain ko kaya medyo nagkagalan. So, ngayon, tutuloy na natin yung pag-reformat nitong ating computer. Pero bago yon, i-back up muna natin ang files. Kukunin muna natin yung hard drive sa loob. And then, ikokopya natin dito sa ating computer bago proceed tayo mamaya sa pag-reformat. Okay, tara! Okay, yung gamit na kailangan natin guys is ito lang. Screwdriver tsaka yung pambukas natin, manipis. So, ano yun natin? Bago kayo magbukas, tingnan nyo muna kung saan yung part na detachable o yung tatanggalin natin. So, dito sa case na to, ang pinakatakip na is yung sa likod, no? Kaya i-ano natin. Tanggalin muna natin yung mga screws. Yan. So, ang ginagawa ko, para hindi ako malito, sinihiwalay-hiwalay ko yung mga, ginugrupo ko yung mga screw. Bawa itong sa likod, pinakalikod, magkakasama sila. Pero ito naman, may mga tanda, no? Yung mga manufacturer natin, meron silang tanda dyan, no? Kaya kahit hindi na rin natin i-ano. Pero yun lang, discarte ko lang para mas mabilis ko ma-ano yung mga screw, no? Ayan, ito may blue dito. Yan, may mga blue. Ibig sabihin, sila yung magkakasama. No? Maraming screw itong B5. Acer B5. Bilisan natin. Ito pala guys, no? May yung warranty sticker niya is butas na. Meaning to say na siguro nabuksan na to ng iba, no? Kaya ganon. At void na yung warranty niya. So make sure bago kayo magbukas ng mga laptop, lalo kung medyo bago pa, tanungin nyo muna yung customer kung willing siya nabuksan buksan mo yung computer niya o yung laptop niya. Kasi may warranty pa, no? Kasi pagka nagka problema yan, tapos sa huli sabihin niya na i-claim niya pala yung warranty niya, so tayo pa yung masisisi. So huwag niyong kalilimutan yon. Tanungin muna sila bago natin buksan o galawin. Pag mga software, okay lang. Yung mga mag-reformat ka lang, mag-install ka ng mga applications, okay lang yon. Pero kung bubuksan mong ganito, tanungin muna, no, kung wala ng warranty. Lustrid ata. Yan, try natin buksan. No, pagkatapos mo matanggal lahat ng screw, ay ano na natin, tuklapin natin ito, paikot. So, maging maingat lang, no, bago nyo iangat ng ano, silipin muna. Meron bang mga wires? Pero pag ganito naman natakip, walang wire yan. May meron pa pala isa. Okay.
Okay, so ito na yung kanyang hard disk, guys, no? Accessible na siya. So, ang gagawin natin is kukunin na natin siya. Disconnect muna natin yung battery pala. No? Gaya ng lagi kong bilin sa inyo. Bago tayo gumalaw ng kung ano-ano, disconnect muna natin. Okay, so ito na yung hard disk. No? I-ano na natin to. I-back up na natin. Okay. Gamit ulit itong ating USB to SATA. O, napaka-useful nito. Koconnect natin to sa ating computer. Titingnan natin yung kanyang laman, no, kung ano ba. Okay? Tara. Okay, so i-coconnect ko na to sa ating computer, no? Coconnect ko na. Tingnan natin yung kanyang laman, no? Ano-ano ba yung mga files na naandyan. Re-record ko pa ba? Hindi na. Hindi na siguro. At re-record na lang natin para makita nyo rin, no, kung paano yung pag-backup ng mga files. No, kasi pag mga ganitong case na hindi na nag-open yung ating computer, eh, ang mangyayari, magkakaano, hindi na natin malalagyan ng may co-connect sa kanya yung external storage, no? Kaya ang gagawin mo talaga is i-ano natin, tatanggalin talaga siya. Co-connect natin sa ibang computer. Okay, re-record na natin, no? Record ko muna. Naka full screen tayo ngayon. Puntahan natin yung this PC. Yan. So dito, yung kanyang hard drive is itong Acer D. So kalimitan dito, guys, ang mga files ng ating mga customer is nandito sa users. Yan. Itong Christine siguro, ay kaso walang laman. So dito sa administrator. Yan. Continue tayo. Yan. Makikita mo dito, desktop. Yan, walang laman. Documents. So wala din. I-check mo yan isa-isa, no? Mga mahalagang ano yan. Yan. Pictures, wala rin. Videos, wala. Siguro dun sa ano. Dun sa... dito sa F. Ito. So, video. Okay, pambata. So, dito sa case na to, guys, ang duda ko is na tinry na nila tong i-format, no? Kasi puro bago yung ano, yung kanyang yung sa drive C niya, no? Puro bago na. Kumbaga parang na-reformat na siya. Walang laman yung mga ano niya, storage. Walang laman, no? Walang laman ng desktop, walang file sa documents. At saka binackup na nila dito sa D, no, sa kabilang drive niya. So ang gagawin na lang natin ngayon, no, ay tatanggalin ko na to kasi wala na rin tayong ibabackup. And then proceed na tayo sa pag-reformat. I-install na natin ang operating system nitong laptop na ito. Okay? Close na natin to. I-check natin. Yung ating connector na to, parang flash drive na lang din siya, no, pagka naka-connect na siya. Yan, i-eject mo lang din siya. Okay. To, tantyahin niyo lang, no, kung saan ba yung ano niya, tamang pagkabit bago niyo siya i-ano. Make sure na fit, no, bago niyo i-screw. Make sure niyo na fit. Ito, dati na ata to. Kabit na natin. Kabit natin yung mga screws. Sa pagkakabit nito, huwag din yung masyadong i-force. Huwag masyadong i-force.
kasi nalulost thread yung ating mga script. Bilisan na natin para tayo ay makapag-reformat. Yan, so ganun lang. No? Basta huwag nyo masyadong ipo-force yung pagkaka-screw. No? Kasi nga, ang tendency nun, malulost thread yung ating mga lagaya ng screw. No? Kaya, nahihirapan na naman tayo sa sunod na pagbukas. And guys, kopya muna tayo ng Windows 10 dito sa aking laptop. No? Wala kasi sa PC. So, kopya muna tayo para makagawa tayong Rufus. Para makagawa tayong installer sa Rufus. So medyo matagal pa yon, mga ano ko siya, nasa 8 gig. No, kaya iano ko na, antayin na lang natin. Fast forward na natin mamaya. Okay guys, so meron na tayong Rufus. No, ngayon ay ire-record na natin. Ire-record na tayo para makapaggawa tayo ng installer. Okay, tayo lang natin. Okay. Start na yung ating recording. So, una guys, siyempre puntahan natin yung ating drive na pinaglagyan ko ng Rufus tsaka ng installer natin. Ayan. Ang Rufus na ito is 3.9, no, version 3.9. Ayan. Sa mga hindi alam, ito ang ginagamit ng karamihan no, sa paggawa ng mga installer natin ng operating system. Ayan. At itong version 3.9, may capability ito na makagawa nung para sa mga MBR na Windows 10. So, kaya mo nang installan ng yung mga ganitong lumang laptop, kaya mo installan ng Windows 10 gamit ito. Hanapin natin. Windows 2019. Hanapin natin. Ayan. So yung partition scheme na pipiliin natin is GPT. No, kasi GPT para to sa mga UEFI. UEFI. So, automatic na rin siya. Ayan. So kapag kaganon, ganun lang yung settings natin, no? And pwede na nating i-proceed. Itong label pala. Wag na, yun na lang. Okay yan. O pwede rin, gawin natin Windows 10 UEFI. Start na natin. So, magtatanong siya kung continue ka ba kasi mababago yung ano eh, yung kanyang file system tsaka yung magiging laman nito is yung installer na natin ng Windows 10. So okay lang. So, antayin natin siya hanggang matapos. So, medyo matagal lang yan. Kasi parang nag-i-install din siya. Antayin lang natin. Shutdown ko muna itong aking laptop. Lobat na. Lobat na ba? Upload daw ngayon eh. Percent pa lang. Ayan guys, may ano kasi ako, ng group, parang page, Facebook page. Kaya yung mga nagpapa-refer sa akin eh, ano, nagme-message lang din dito.
Sabayan lang natin. Medyo matagal eh. Medyo matagal. Yung upload, mabagal din. Mabagal yung painit dito sa amin. Lalo pagka mga gantong oras. Okay, at yun na nga guys, natapos na tayo dun sa Rufus. No, ngayon, itatry na natin yung ating installer kung yagana ba siya dito. Okay, so saksak na natin. Then yung charger natin. Tapos i-o natin siya. Dito, kailangan yung i-press yung F2 or delete. Yan, para makapasok tayo sa BIOS. And then, sa ating BIOS, kailangan i-priority natin yung USB natin. Ito. May kita nyo dito, yung pag-change ng value, F6 and F5. F6 para tumaas. Mapunta sa taas yung ating flash drive. No? And then, save na natin. F10. Lang, ayaw. So, punta na lang tayo sa exit. Ayan. Exit saving changes. Yes. Waiting na natin kung gagana yung ating ginawang installer. Yun. So tingin ko gagana. Tingin ko gagana siya. Okay, so dito na tayo, no? Nakapasok na tayo sa ating setup. Yan. Ang tawag dyan is window setup. So window setup ito. Hindi ganun ko na lang para medyo ma... Yan. So sa pag-install nito ng Windows 10, next lang yan. Next. Install now. Then mag-start ng setup natin. Setup starting. Okay, so accept lang natin yung license agreement. Next. Nandito, custom yung gagawin natin. Ayan. Custom. And then, hanapin natin yung Acer kanina. So, dito sa Acer, nakalagay yung mga yung program nya, no? Yung pinaka-system. And dito naman yung data kanina nakita natin na may mga binakup na files. So, dito natin i-install yung ating Windows 10 sa Acer na partition. No? At i-format muna natin siya. So ito kasi may mga recovery ano yan, no? Hindi ko nag-delete, no? Kasi may mga recovery yan ng talagang sa laptop nung bago pa siya. Pwede namang hindi mo galawin yan. Then next na natin. Yan, sa part na to, mag-i-install na yan. Yan yung medyo matagal na, no? Kahit matulog ka muna, pwede pa, no? Bago matapos yan. At may tips ako sa inyo para medyo bumilis yan. Ang ginagawa na ginagawa ko dyan is Shift F10. Kaso ayaw gumana nung kanyang mga function keys. Tingin ko may problema na yung keyboard nito. Pero kung wala, ayaan na lang natin. So antayin natin hanggang matapos yung installation yan. And then, tuloy-tuloy lang, no? Fill up mo lang yung mga kailangan.
at ma-install mo na siya. Okay, so balikan natin mamaya pag tapos na siya. Oh, medyo matagal pa yan. Okay guys, after nung installation natin kanina, no, ganito na siya, nag-restart and then installing na yung kanyang mga services. Hanggang makarating tayo dun sa nung configuration, no, yung paglagay natin ng name ng computer natin, password, yun, kung i-connect na ba natin sa internet, yung mga ganon. Tuloy-tuloy na to hanggang doon. So, ganun lang kadali, no, hanggang makarating na tayo sa desktop. Antayin lang natin, medyo ano pa. Ilang minutes pa to. I-fast forward na lang natin mamaya. Yan, so nag-restart siya ng isa pa. Maraming restart yan pagka nag-i-install ng ganito. Kaya ba nag-install siya, no? Gano'n muna tayo. Gawa tayo ng ibang bagay. Sayang yung time. Magdi-design tayo nung gagawin natin thumbnail dito sa ating ina-upload na vlog. Kung paano mag-backup ng mga files galing sa dead na laptop, no? So yan. Panoorin nyo yun. Lalagay ko dyan sa description sa taas. Sa baba, description sa baba. No, tsaka ilalagay ko rin sa video. No, click niyo lang yung link na lalabas. Okay. Then guys, after nung just a moment na 'yon, no. After nung just a moment, dito na tayo ngayon sa settings. No, i-ano na natin yung mga information. Nalagay na natin. So, anong region tayo? United States ng kalimitan nilalagay nyo. So, ano na yung default? No, yun na lang din. Then, keyboard layout, US. Yan. Kung gusto mo ba mag-add ng keyboard layout, skip. Okay na tayo dun sa layout ng keyboard. Tapos maghahanap siya ng network. Ayan, na-detect na yung wifi ko. Ayan, Dixie wifi. So, skip natin. Huwag natin muna i-connect yan. Skip. Ayan. So, skip natin to. No. And just a moment uli siya. Ngayon, lalagay na natin yung name. No? Hindi natin alam yung ano, kaya user na lang. User. Password, blanco lang. You do more across devices with activity history. Okay lang, yes. Choose privacy settings for your device. Yan. Yes, accept lang natin yan. No, para medyo secure din yung ating laptop. We're getting everything ready for you. Yan, sana all. Yes, malapit na yan, no? Pagdating natin ng desktop, okay na yan. Sa pag-install ng mga applications, kayo na lang yon, no? Madali na lang. Or kung may tanong kayo, kung nahihirapan kayo doon, pwede nyo rin i-comment sa baba, no? Para gawan ko ng tutorial sa sunod. Kasi kung isasama pa natin dito uli, eh lalo nga haba, no? Masyado nang mahaba yung mga video ko. Sana ang gusto ko sana mga 12 to 15 minutes lang. O pero nung mga late
upload ko inaabot ng more than 15. Meron pa nga na umabot ng 20 minutes. Kaya masyadong mahaba na. Kaya kung may tanong kayo, comment nyo na lang. Gagawa natin ng video susunod. Okay, antayin na lang natin ulit ito. Okay guys, so dito na nga tayo sa desktop, no? Ayan. Nakikita nyo, isang malinis na desktop. At ready na siya para installan natin ng drivers, applications, no? And antivirus. Yun yung common na ini-install sa mga pagka nagre-reformat. At pag ako, kasama na yun sa package ko sa aking mga customer. Okay? Okay guys, so yun, no? Natapos natin yung pag backup sana ng files, pag-reformat ng ating computer. And I hope isa na namang makabuluhang araw ngayon ang nangyari, no? At marami kayong natutunan, no? Napandagdag pa sa inyong mga racket, no? Pwede niyong gawing services to, no? Sa mga kakilala niyo. Mag-umpisa kayo sa mga kakilala niyo muna, no? Kagaya nung ginawa ko rin noon na puro ko sa kakilala muna. And lately, yan nga, gumawa na ako ng Facebook page. At doon marami nagme-message. Minopost ko doon yung mga gawa ko, kaya nakikita rin ng iba. At nakikwento siguro sa mga kilala nila. Kaya kahit na-busy ako sa pagtuturo, ay pag-uwi ko sa bahay, may mga dala akong laptop or iba pang mga computer, printer na ginagawa ko dito sa bahay, dito sa shop na to. Okay, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. At ingat tayong lahat. Bye!